Hello mga moms! Ayan, welcome back to me dito sa Hinaguan Nature Park. Dito po sa farm ni Brenda Mitch. And of course, for today's video, so, meron tayong box mula sa... Ay, hindi natin pwede ipakita yung address. Ayan, meron tayong dumating na balikbayan box mula kay Ate Marie Chris. Mula kay Ate Marie Chris Maranan. So, Ate Marie Chris, maraming salamat for this bagahe. So, hindi pa natin alam kung ano yung mga nasa loob o kung para kanino yung mga nasa loob. So, andito kami ngayon. I'm with Rhea, Marian, Nia, Amanda. Ayan, sila mamasita na dito. So, wala pa ibang mga bag. So, i-open na natin para makita natin kung para kanino yung mga nasa loob. So, ayan. Bago yan, gusto ko rin mag-thank you muna sa mga taga Hong Kong, yung mga momshies natin dyan sa Hong Kong, na nagpaabot din ng kanilang mga regalo at pasalubong para sa ibang social club squad. So ngayon, halika. Buksan na natin at i-open natin kung para kanino yung mga gift, yung mga pasalubong. Puyalin na kayo. Tulungan nyo kung mag-open. Support! Actually, hindi ko na alam talaga. Ate Marie Chris, if you're watching, support! Please, mag-message ka sa akin. Hindi ko na kung kailan pa. Anong gagawin namin Dali-dali. dito? Palaglag yun. Baka maulog ko na. Kaya nga eh. Saan naman na? Balik mo. Ayan, natuloy na natin yung pagbubukas natin. Kasi... Nawa ka malalagyan ka. Kasi for sure, pagdating na naman ni Brenda, so may mga bagahe na naman siya from Japan naman. Wala mo talaga. Nag-assume na agad tayo doon. Bawal ba bang dito? Pwede yung name, kaya lang kasi yung address niya. From Honolulu, Hawaii. Thank you po. So sana may mga name. Pero kung walang name... Parang ilang weeks na ito dumating. Months, oo nga. Antay ko sa'yo. Months na nga. Wait lang, Marin. Careful ha. Ay! Ayan na! Tagal nila, di ba? Sana may mga names. Manda! Sana may mga names ha, kasi mamaya... Wala. DKNY, social... Hindi may lagay yung mga walang name. Ay! May pangalan! Ano mga pangalan? Chares. Feeling ko walang pangalan. Tingnan natin. Ayan yung mga sokoli. Walang name. So meron tayo mga... May mga damit. May leggings. Tingnan natin para ma-sure natin kung may mga name. Uy, meron na akong pang travel. Ang tanong akin ba talaga? Hindi ka daw marinig. For sure pang bag... Ay! May... For sure sa ano to? Hindi ko Anak ni Ate Rhea. Sa anak ni Ate Rhea. malamang. Ang dami po pero walang mga name. Wala mga names. Anyway, uy, may mga pa-chocolate tayo. Thank you, Ate Marie Chris. May mga pa-Toblerone tayo. Nag-pilo. Ay, nag-pilo. Kay Amanda daw to. Ay, kaya ano na lang, kasi birthday ng anak mo, diba? Wala man kasing pangalan. Ang hirap. Thank you so much. Naku, may another sugar tayo. Ah, yeah, I remember. I remember Ate Marie Chris. Nung sinabi niya na may mga ipapadala siya mga gamit dito para sa farm. Ang mga damit. Ito yung mga chocolate natin. So wala pong name ha. So sa lahat na For yan. everyone po siya. Oo. Ang hirap mag-claim. Baka nandito yung mga pangalan pa nakalista. Hopefully. Mabigat to ha. Uy, wow. Ba? Ala, ang daming bedsheet. Ah, yeah. Baka siya nga. Oo nga yan. Oo, mga pangsapin sa kama. For farm. Para dito sa, ayan, oh. Marami kang bagong labahan. Oo nga, puro ano. O, diba? Sabi ko sa'yo. Towels. Mga gamit natin. Mga magagamit dito sa farm. Huwag mo itapon to ang tibay neto. Pwede yung Ayun, oh, mga May ganito sakit. ako sa bahay. Wow, ang bongga. Mga pang ano to, pang berries. Ano yung ganito? Yeah, ay, kaparehas nung ano Pink. natin. Ang bongga. Thank you, Ate Hindi na po Marie namin Chris. bubulat-latin. Thank you so much. Kasi marami naman tayo tutupiin. Oh, may mga bago tayong sa alin pink. sila sa mga stocks. Yes. Ina. Ah, hindi kumot. And kumot din. Ay no. May mga toalya tayo. Ano kurti mo? Ano maganda? Pang ano to lang eh. Ano mga, may mga bago tayong kurti. Ay, ano toalya. O, pag nag-stay kayo dito.
Ay, ang ganda nito. Ay, isa lang. Diba, Reyna si Amanda. Ayun to, turn mo. Malaki. Pag malaki siya sa Oo, akin. thank you. Ay, oo, nakakapayat yan, girl. bagay na bagay so siya. much. Ay, tuwalya. May bagay tayong mga tuwalya. Massage. Oo, ito nga yung natin sinasabi. Sabi niya, ang dami kong ipapadala sa'yo. Ayan. Basta may mga bago tayo. Ayun, may mga kumot na tayong bago. Thank you so much. Ang dami ko Bomba yan sa ano. Sa ano to? Bagay May to sa punda. inuan, sa e-house. Para teterno siya. Para malinis Ito. siya. Ito ano, Isang set bathroom, ano to, curtain. Oo, Isang set to. Maganda to, makikita mo agad yung talsi. Malinis or yung dumi, diba? Makikita mo agad yung talsi kung nakailan sila. Ala, doon. daming tao. Ay, I remember na. Kasi sinabi niya sa akin. Oo, yung sinabi niya sa akin na ipadala ko na lang dyan lahat ng mga ano. Kasi alam ko marami pa to eh. Bedsheet. Thank you for this ha. Thank you so much po. Malaking tulong Thank you. ko para sa Uy, ihaw. ganda to, bedsheet. Kasi sa hotel, alam ko sa hotel siya eh. Hotel siya. Saka bagay talaga rin Ito sa ko. ihaw. Wow. Uy! Meron tayong ano, panibagong tuwalya. Marami na tayong tuwalya, mga bets. Ito ay puro ano to ha. Ano ba tawag dito? Punda. Thank you so much po. Ibongga to, at least. Diba? At least ano na siya, tawag dito, mas magiging uniform yung yung A-house natin. So, di ba may mga white naman din tayo dati? Oo. Ganda yan. Kaya yung mga paninda ko, Bedsheets lang. Tapos pillow Ang case. bagay sa akin. Pillowcase. lagay nyo ng pangalan, pabordahan mo. Para dito lang. Para meron kang tuwalya dito. Ayun, Oo. ang dami niya. Thank you! Thank you, Ate ma'am. Mary Chris Maranan, salamat. May mga, tapos may patubleron tayo. Tapos diba? Ayan, that's for everyone. Bibigyan. Abang! Patuto. Ako, Ano, white? Uy. Ano, white? Itong Pagkakita na Leia. orange na. Ay, dalawa tayong pink para magkaano No. ng kagi. Ano ba yun? alam ko na yan, dahil ako rin nagpapalaba sa Eric. Mga birthday na sa anak mo. Yay! Thank you, kay Dida. Thank you so much po. Ay, ito na lang kay Alileng. Babalik na po namin ha. Para isang Ito, sa kanya. Sa anak mo. Babalik Di na ba, po sa namin birthday para niya, hindi isang natin nabuksan. Oh. Kasi na yung sa kanya, no? Or maliit? Pinag-print ko para mas malaki. Oh. Kasya po kay Aline. Aline na lang. Ito bedsheet. Kasi hindi pa ito magagamit ni Dida. Thank you so much po sa mga pundas and towel. Dahil si Rhea naman ang the only original girl dito sa ngayon. Sa Hello Kitty. Ayan. O, yung dami natin mga baby. Thank you so much. Sana na Kasi yun. maganda. Yan mo yung Huwag ka nagbalya mo. ano siya? Ito, sa'yo. Pink, gusto mo? Pink. Pink. Sulatan mo. Where is the partner? Basta at least ito, may mga tuwalya, yung mga bags. O kaya, yung ibang mga ano, di ba? Ibang Or kung may mag-check. bisita Ay, tayo. Oo, yung may papagamit tayo. Ganda ng pilik mo to mo. Uy, chata to! Talagang kasya sa akin to. O, pangalan daw siya din. Thank you so much po, Thank Ma'am you. Marie Chris. Thank you, Ma'am Marie Chris. And of Thank course, you. sa ating Batoverol sa 6, 10, 18, 24 pieces. O, Yay. lahat meron. Ay, expired na siya tomorrow. Uy! Chares. So, kailangan na Gawa ko. maubos ngayon. Ito rin maganda tong promo to. Parang sa tabi mo na yan. Yan, may mga beddings tayong bag. Meron akong neck pillow. Actually, dapat Thank nagbili ako you. ng nakaraan. I love it. Salamat. May leg ako. Tinawalan ka niya. Mga si G, ito bagay. O, diba? Dalawa yan kasi para hindi ako masaksak ng sarili ko. Oo, Queen Amidala, and then, Queen of Queen of ano ba? Kambutan daw. Ang dami mong sinasabi ngayon. Pero ang dami niya pong nalalaman ngayon. Maraming salamat muli, Ate Maricar, Ate Marie Chris. Thank you. I love you. Thank you sa mga Thank you gifts. so much. It's DJ.